Nana George, papanam George. Nag-video ta George. Ipauwi mo man kinabalayan na kita, pinapuros ko na. Mga lakamang, may salakanan na. Magustuhan namin date. Apa mangalngal na deta? Ang kung mangalngal? Man, mangga pa ya. Huwag mo manggan. Deta na ata nga pasta.
be so grateful if you stop vlogging. Oh no! Join me!
Good evening everyone. Ayan, magagabi na. It's almost 6 o'clock. Pero maliwanag pa naman dito sa amin. Thank you so much to the 4 amazing friends who are tuning in now. Thank you so much sa inyong mga suporta dyan. Maglapag lang po kayo ng iyong mga bahay at i-play namin. Salamat, salamat. Today is Friday. Happy Friday. Hello, Imol. It's Friday today, Imol. Bukas ay Sabado. It's your daytime bukas, Imol. Kasi pwede kitang paliguan. Salamat kay Imol. Friday na ngayon. Bukas, time mo na maligo. Ayan, ang aking aso. Kasama ko ngayon dito sa labas ng bahay, sa ilalim ng, sa may SM. Guys, may SM din kami dito, sa Silong ng Mangga. May SM din kami dito, Silong ng Mangga lang. Libre pa ang aircon, di ba, Mol? Ano naman kayo sinasabi ng internet provider? Salamat po sa inyong lahat for amazing friends. Maraming salamat. Paggabi na. Paggabi na naman, naka 30 minutes na ako. Ang bilis. Ang bilis ng araw. Ayan, magagabi na, Imol. Buti umulan po kanina dito sa amin kaya hindi ganong kaalinsangan. Ayan ito namang si ulan tinipid pa. Sana binuhos para talagang malamig at ang mga halaman ay natutuyot na. Nandito po kami sa SM, guys. Ang aming SM, Silong ng Mangga. Maraming salamat po. Mayan, may mga ibon pala. Tinamad ako mag-screencast. Kaya ito na lang, mas madali. I-live mo lang. Salamat po ulit, guys, for 4 millions in the house, 4 thumbs up. Thank you so much.
tibiling ko, i-replace di battery. Di ba may ada ginatang nga battery. Masukatan and then awan sa tatay kaming inkwada, inkabitda, the training na. Ha, mingka testingan gilugan. Ka-testigan ka replace di battery na. Kapatan mo. Picture. Kapasano nga. Picture dito. I-video ni Jay papaandaran na dislugan. Awan pa, yan na pa'y pinaandar. Salamat sis Luz, naka-play ka po sa akin. Maandar? Pwede na? Mabalitin? Okay, very good. Na papandar lang ako dun. Kapatang mo, nako. Kapatang mo, ganun. Papaya. Buwan, yun ang daran. Blas! Oy.
Mayat mat. Kakaawan, okay na. Ma-off today, di ba? 15-26. Off today, you know. I want to get 20 minutes. Sakti ko man agalit yung pagkakon. Tawagan ko na. Paya. Naligyan. Wood. Oh, very good. Oh, you saw. Oh, that. Yan na. Kita man naman ang tiri, sa titik up. Oh. Ginasali na active si 1,000. So, kabingot nga Reverend Wara, naging kalawag yan. Nabayag pa kaya nga napanisayo. Doon pala. Go! Talo nga ba? Talugan nga bar. Hindi, kapatalugan nila. Automatic ka naman yung check out mo, ha? Diyan. Tugan. Awan dito ba nun? Ha? Sabi. Kung sa sabi, automatic kung sasakyan yan, okay lahat. Oh my God! Kaya amin si Tuwan. Lakay! Dadala na. Dadala. Bigyan tiko-tiko. Medyo kalot nun. Bigyan di driver side. Oy, di driver sa seat ka na, ayan di driver side ni ano ulo. Sao? Anong di pa ko nabigat? Ah, ba. Ayun na ba? Di ba kami di makipatakhan? Kasi sila nag-drive, dapat ang musita. Kung about the pick up, ang musita ka rin. Katang mo? Buwan kaya na rin guys. Ayun na.
but oh hello. No! Where's my bag? Where's my bag? Grabe. Aman, i-check mo si angin na. Oh. Di pilit, di gasolina, amin, may check amin lagi jay. Oh. Then I got this. Saan? Pag-cover pa ito. Wow. I got it. Oh, napansin ko di. Paano pwede dyan na? Kasla. Napansin ko nga medyo napasbasit. Kasla, natangtangkan labasit nga may di napanin pa ko. Siguro 30, agre-range pa lang mata, 30 plus GPSI na.
Gabi na pala. Ay, naku, gabi na. Thank you so much, Sislin. Naka-play ka po sa akin. Ma'am Luz, naka-play ka po. Thank you so much. 4 amazing friends. Sensya muna, may tumawag kasi si husband ko.
agad. Siyempre, kung kailang bisita natin, kahit di kami lahat, umaapaw yung ating dito. So, Ika Chairman, thank you so much. And you mix. Naku talaga si Yumix. Waiting tayo dun sa premiere ba yun? 8:30, no? Ito June, thanks. Mahaba kay Tito June. Mahaba. Ayan. Latest video tayo. Latest video kay Tito June. Mahaba. Apoy! Ito na. Mahaba. Apoy, upo. Tapos na po. Galing! Sana ganon. Ang dati, thank you so much. Nahuli lang po yung naka-play ka na. Sama sa pink ka dito po sa kabila. Ayan po. Ayan po yung sayo, Ma'am Nati. Samantalang yan kay June Vlog. Kay Miss Jamie sa gitna, yung ating prinsesa. Tapos yun kay Adrian at saka kay Kambing mo sa baba. Naka-harang-harang. So, ayan. Si Ma'am Lucy kasi nandun sa cellphone, nasa kabila. Special. So, ayan, buti na lang at gumana. Naku, problema ko kanina yun. Sabi ko, paano ko ikakabit kaya yung internet? Dahil ayaw na tayong iit. My goodness. Ano ba naman itong buhay na ito? Brown out ulit. Brown out. Yes, brown out. Check mo man, baka si Taylawan silaw na. Ha? I-end ko na lang guys. Pasensya na guys, i-end ko na lang. Brown out na. Alright, goodbye. Thank you everyone.